Di ka de, gumuyod. Chow! Ikaw man gumatang atin nilistaan. Kadumit din, gaya ayam na kaikit. Apo, pagatang man. Hamo ka makita nga kapila na eh. Istorbo ka ti pa nagkape. Anya de dyan? Kuante, pagpagatang nakatatid dagdiristani, Ay, mayat ni ka sa ado ti gatangi, hindi titinda. Kuante, natoy fortune. Marbles? Fortune yung Marbles? Mix? Tigay sa fortune ken Marbles. Madi fortune nga Marbles. Duwa nga. Awan ti kasi anak ko. No fortune laang. No Marbles laang. Fortune nga Marbles. Ay, gila takal tumunan ng fortune. Awan ti kasi ni anak ko. Champion isigarilyo. Ati nga rod ni Op. Ano ito yung homie nga payless? Homie nga payless. Homie nga payless? When? Noodles dayta. No homie laang. No peles laang. Awan ti collaboration dagiti bra. Isa surat na kami ni tatang ko'y surat pagatan na. Nabartag siguro ni tatang mo iding sura na deta. Kaagsyasya man nga rin ang bigbigat. Apay hanak nga inayaban. Kita di kapiti. Tiltil mo na nga bigbigatan. Nasakit na katirusok na magbigbigat. Iso ka. Anapan. Puro mo mali na kita isusurat da. Ate ni ante. Taps nga sir. Ano naman? Taps nga sir. Aji ka no kwa. Ano dayta? Bar. Awang mo ti kasi anak ko. Aji kasi dyan dagbuhit na. Tapos tok ko lang da kasi ay! Amukang! Awang ti kasi anak ko. Nakakitaam. Ano yung dyan? Aji kasi dyan eh. Ay! Paglaba! Paglaban! Bago ng sabon! Abe, dati taps nga kwadita, sir. Abe, nakasya, awan kasi. Ay, naulaw! Gumatanak na tangal, di ka na kung antis. Ana, stick o. Nagagatidag pa ito yung surat na naggaras. Kagala ka na anak ko, barbaro pa'y dagita, nakadadakil pa'y takwartam niya. Barbaro da ito? Talaga. Abi nga tuk-tuk ko, lasti matitsura. Anak ko, naimas dahil taramanam gamin angat. Pagat-amag pa'y dahil. Hindi ka sama ang udong. Barbaro dahil anak ko, udong ko di kalman. Di ka de, gumuyod. Ito, barbaro nga. Barbaro da ito? Iso ti barbaro nga, kwaro nga stick o deta. Rabe rice. Rabe rice deta. Di ka de? Oray lang, dahil ba ako tinihon ko. Hahala na po. Rabe rice garod deta, barbaro. Anti o, ano? Libre deta na ako, ipapadawag ko. Kaya mo pa deta? Wait! Kanan deta, mabalid anak ko. Abi kasi mga agak lugdak mo tayo. Ay, anak ko, barbaro na kita. Ginatang ko, J. Sebmore, di ka naman. Ikaw ay bracket ko na. Ika yung bracket ko. Anti kita na halingin na dito na ika. Allah. May pasurot sa dito yan. Ingkan. Nya mo dito yun, madikay gumatang na kasi yan. Madimot na imas. Si Kalang iti, gumatang iti nga nagreklama. Kanya yun natin, doon ay madik madawatan. Kanya yun. Gumatang kayo mati sa baling ala ko yun. Atoy, gatangan nyo atoy, bagbagan na ni papang ko Dore, agrikos sa dita palingkihan kung makita na kita. Ano dita listaan ti ulaw? Ika nakatuwa rin reklamo dito. Akinala ko, dito sa baling gumatang. Ika ka lang awan, di kumakayan dita. Kasa nung haamo-amo anak ko. Hang ka pa nga si bibiyag ide. Kisag ka pa lang ide anak ko kung nakatutang ni inang mo dito yan. Makasa po, dagiti nga na ako, tawag mo ti may nagdabon, ha? Awag mo ti abay ko. Anya! Ate, isang iak ng ibuti. Atam lang nga isukli dagiti nga buti, nakabay pa yan kung malalalaan dagito yung ipalpalo at di tabalay yun. Duduwa, at dapat talong ang case. Ata lang mo, dinakitak di ba ante? Nga! Tata, tinakita mo siguro. Ante, high blood ka man. Ay, high blood. Inla ko na siguro ni inang mo, dagiti talong ang case ko di balay yun ay ata duduwa, tinagbate. Ata lang di ante, kuman ante. Ang dati papabagan ni mama. Ano man ang tayo Utang Ano? Utang! Awang marot si Dain Minan, titin piga. Utang! Alam mo yan, makikita nga kakasok aming nalapong ko. Apay ko nam! Apay ngayon. Agsira ako! Titinda akong taawang mag! Ti agbayan ti utang ko, awan ti pagsakada ko, dagiti lapo ko. Awang magdatangan ni papa. Ay!
Ay, awan bibiyang ko. Awan bibiyang ko na ang pagutangan nyo. Tawa na dumagatangan. Kaakaso ko na ata iso lang abasto mi dito. Adong utang nga na baybayadan. Awan ti Pelis mo rin. Awan ti Pelis mo anak ko. At ti Pelis mo alaom lamon daytan. Sa kay bagang giniinang mo Surat ti pagre-rekuta. Kasano? 13 pages na kita utang na. Kita 13. Dagad Ne. ano po Ne. man manulang mo dito utakot dito. Ay, kasano nga amo anak ko. Hang ka pa nga si bibiyag ide. Kisag ka pa lang ide anak ko kung nakaduutang ni inang mo dito yan. Katatatang mo. Imbag ta umimbag day talitog ng kwan. Gatangan inyong tutangan ni inang mo 38 pesos nga may pinamik. Ang ganatatampay na baybayadan. Nagbaak aming nga utang yon. Ay, tatatay bagayong umutang kay manat. Di pa lang binangkat na talaga dito tindaa. Dagdagan mang tangarap ti may isang. Ano na puro dito nga ubeng. Nagmamanaam talaga tayo inang mo ya. May sarang na sardinas. Pawala no, tisang sardinas! Awanin. Uy! Kamu ayaw makita nga akas ako sa talaga nga awan ti panggatang ko anak ko. Ultimo dahil na pang insurance ko anak ko. Insalda konta. At dalang ti maini gatang ko itila ko. Tapos kasangsang po ko nga nagpalingki inutang dahil tanalaig mo nga ina. Hindi nagsangit Basta sira ako anak ko. Ibagam dahil tainang mo. Agbayad din. Taiso lang to ti abuloy na kanya ko. Ibagam! Thank you. Awan di sardinas may ante awanin. Talagang nga naturod. Awas na nga rin natin. Thank you. Ikan! Awan man lang ti agbayad. Ante! Anya! Adda na ripata ka yan. Napay nalipatan. Nagpauraga nga rin ni Auntie Felice ngay kat mutang kami baboy ko kaya nanipapang ko ay kat kurang ka na di baboy na awan kong gin. Jane! Inom ba na? Alam na ikan! Thank you, Auntie! Isusi kayo nga nakautang ititindaan. Agbayad kayo magtaon. Shout out kanya yung amin. Di kayo lang makasin agit ang tintindaan nakabasi lang ang titong-tubundan. Utangan nyo pa. Tapos reg-reg kayo to pa nga ba sing-singiran. No, dati ang singer. Hanga, sumanaw dita. Tapos dati ang singer. Datakan yung agduldulen. Ibagay yung awang kayo dita balbalayo. Agdudulin kayo. No, pautangan na kayo. Nakalalain kayo. Tapos agsingiran awanan. Ay, talaga nga.